hotdog. Ito, di ba? Dali na kayo. Tagal nyo. Ayan na, nandiyan na yung ano, magdan. Butula. Hala, pinaba ko na. Ba't wala? Hello? Tingnan mo sa ano, sa... Ba't ayaw? Agnan naman ang ayaw. Binaba ko na. Andiyan na yung ano. Bakit? Bakit? Akala ko hindi mo, akala ko pati handa ayaw pati. Ikaw rin pala magla-live eh. Ang tagal mo pa. Pinahirapan mo pa kami ni Sis Bias, Valio. Ano na si Sis Bias? Ano yung was? Uy, ano mo naman? Ang laki ng mukha natin dalawa. Ayaw mo, no? Ayaw? Wait lang. Ilayo mo! Wala pa siya. Ang tagal. Ilayo mo! Suglit, uy. Hindi ko tuloy makita. Ba yan? Ayun. Ayan na. Asan na siya? Yun po. Lagok na tapos wala pa naman. Teka na. Visit. Dami nating kalokohan sa buhay. Ayan. Mga ka sa Disney. Alam mo yun ang mga problema sa ano? Sa linya. Asan na yun? Ba yan? Asan na yun? Biruin ko. Ay, Tres Bias, bahala kayo. bababa na kami. Bala ka dyan. Ay, baka nag-i-touch pa. Ay, ito na. Ay, really? Ay, magpatakpan yan. Ayan, hello. Pakita na ako, ha? Paubos na nga yun. Tagal-tagal eh. Paubos na yung sa akin. Ba yan? Paubos na rin sa'yo? Ano eh. Oo, paubos na yung akin. Oh, madaya lang yan. Wala lang pa naiinom yan. Kunyari lang yan. Cheers muna, cheers! Uhaw ako, uhaw. Cheers muna, cheers! Ginawang inom. Bago, hindi pa nakita yung kay Sis Bians. Bago. Gege. Tinakpan naman. Ba't mo naman tinakpan? Ito naman. Go. Ako? Ay, wait. Cheers! Isa pa. 1, 2, 3. Ay, kalakuhan.
Sa group. Hindi, send mo sa group pagka tapos na yung live. Para di sila pumunta. Huwag kayo magsisend. Huwag kayo magsisend. Ako. Wala. Ay lang. May pupunta Hindi dito nga. eh. Pagtapos Kaya na nga. nga. Pagtapos na. Hayain na natin sila. Pabay- Ano yung parang may electric fan? Si Sister, grabe Sa akin yun. Sa Ay, si Mystery. Artist, ba't nandito ka? Tagay, inuman artistry. live pa. Tagay. Artistry, ba't nandito ka? Ba't parang ang puti? Ba't pa ganyan ang mukha ko? Parang Bakit? Akit ka, ano? Anong kaguluhan yan? Wala lang. Bakit? inuman live pala, ire. Alam mo ba, artistry? Hindi, alam mo ba, artistry? Ano kasi yung ating ganda mo mga dyan? Ay, maganda ka daw dyan, sis Bians. Bagong goalie. Lilibre kita bukas. Wait lang, mag-short ako, wait. Huwag na! Wag na! Ha? Bakit masya-short ka? Ang init, nainitan ako. Ngayon, kabubukas ko lang ng bintana. Naiinip Bakit ganyan? Ba't na-echo? Ayaw nga pala sa akin. Wait. Excited kasi, visit. Okay na? sana all maganda. Sabi niya, no? Ay, okay na? Okay na. Oo. Ang akit. May echo kayo. Bunga nga lang yung echo. Tinanggal ko na yung ano ko. Tinanggal ko na yung sound ng laptop ko. Nakabit na. Wag kang ano dyan. Ako wala. Wala ka nakabukas. Okay, and we're back! Ay, asan na kayo? Where na yun? Ayan, nagpakita-akit, ha? Kitang-kita naman ang legs niya, di ba? Kitang-kita Mga kaya ko sa- naman sa ating mukha. Ano ba yan? Wait. Wait na. Isip ko pa. Asa man ang ano ko? Wait. Ba yan? Magsusombrero pa, Diyos ko puro de. Asa man ang buhok ko eh? O paano na ako? Diyos ko. Makapag-lip gloss na lang. Bakit ganyan ang mukha ko? Parang sinubsob sa harina. Hindi naman ako nagpolbo. May echo kayo. may Kitang-kita echo ko nga. sakto ang pagsagay ni Ate Bian. Si DJ Mang yan. Ba't nandito kayo? Ba't andito ka, DJ Mangyan? Ayan. Nahiya na tuloy ako. Wag ka... Ay, nung bunga. Sabi na eh. Tagay, DJ May Mang pupunta yan. dito eh. Tagay tayo. Oo nga eh. Sabi na nga ba, may pupunta eh. Sana all may tumatawag. Si Butchok. Wala na namang dito na nga. Tapos nandyan pala, no? Kasi kanina nasa premiere si Butchok ko kami ingay. Tawag dito, hindi Sige, na at ano. ako'y tutulog na. Break lang kayo dyan. Sige, Artistry Mystery. Sige natin, Sri. See you tomorrow. Love you. Tatambay ako dito. Tumambay ka. Gusto mo makilag ka pa eh. Wag, tayong tatlo lang. Bawal ang iba. Naglo-loading. Tuturuan kita, artistry. Sabihin ni Mang yan, kayo pala ang, ay babarik. Oo, babarik kami. Eh, ta sige nandito.
Barikan na live pala, ere. Taga Batangas ba si Artistry? Taga Batangas ka, Artistry? Hindi, Laguna din yan. Ano lang kami, magkapit-bahay lang kami. Mm. Artistry. Sige na, matulog ka na para may lakas ka bukas. Good Maghahawak night, tayo. good night. May umakyat. Si Bakit ka Budol. nagpaakyat? Huwag ka magpaakyat. Tayong tatlo lang dapat. Si Mang yan? Ay, sino ba Huwag ka to? magpaakyat. Huwag ka magpaakyat. Tayong tatlo lang. Ay, sorry. You're not allowed here. Sorry, Tres Marias lang. Sige nga, magagandang dilag night. Good night, love you. Sweet dreams. Ayan, good night, good night. Artistry. Ay, Artistry, what time tomorrow? Uy sis, ano na? Okay na? Okay na yung ano mo? Sino Maghahawak pala na kami yun? bukas. Pero okay na yung ano mo, tutuluyan mo. Okay na. Bakit? Ang dami Ano nagmamahal sa nangyari? akin. Ang dami tulong. Uy, si Ligayas Premier, wait lang. Ay, oo nga pala. Ano ba yan? Ayaw mo na, mag-emoji lang tayo, okay na yun. Ligayas vlog. Basta nandun tayo. Ay, sana all may pulutan. Sabi ni Budol, aba, huy. Gusto Ha? niya umakyat. Sino? Ay, gustong umakyat. Ayun, Sino? tinadad ko na ng tuldok, sis. Stress. Sino? Si DJ Mang yan. Ah, diyan ka lamang yan. Tambay ka lang sa baba. Lang, tampay ka lang dyan sa baba. Tingnan mo Diyan lang ka kami. lang. Bawal ka, bawal. Mang yan daw, si Mang yan. Gusto Sis, umakyat. tinadad ko ng tuldok. wag mo na siyang paakyatin. Bawal siya. Ay, busog na ako. Wow, nauho ka kasi. Aba, sabi daw ni Mang yan. Ano? Nagchat-chat sa private. Bumaba ka namang yan. Di ka namin tatanggapin. Hindi ka namin kabate. Sorry. Talagang umakit. Ay, no? Bahala kayo dyan. Basta ako, nag-ano ako yan para masabi. Alam mo, maaga ako natapos ngayon kasi nag-date yung mag-asawa. Kaya ako lang mag-isa dito. Tinagtag na ng tuldok. Ang sabi ni DJ Mang yan, aba, Mang yan, pakyat, budol. Aba, hoy. Sabi niya, Alis na nga lang ako. Alis na nga lang ako. Bye. Bye! Ingat! Ingat! Ito si Ted, nakailan ka na, Ted? Hindi, apat na buti Nakatatlo yung na. nasa ko. Wow. Hindi talaga ako mainintay. Ako nga, nagpigil. Kaya Kasi gusto ko, nga. gusto ko matulog ng maayos. Uy, ako maghahakot ako bukas. Ang dami kong gamit. ito na ang... Oh, nag-loading na siya, oh. Kalain mo yun. Kanina, kausap lang natin, eh. Sino? Si Sister Za. Ay, si Jaymay! Hala, patay! Andiyan si Jemay! Nakatumba na ako ng isa. Gemma! Tagay, sis, Jaymay. Gemay! Gemay! Taob na. Walay na. Tingnan mo si, tawag dito. Sabi ko nga, ayoko mag-shoutout. Bahala kayo dyan.
ka ba? Ano yan? Tawag dito. Si Gemma yan. Baka magtampo. Aba, ako Hindi yan mag-shoutout magtatapos. ako. Hindi yan magtatapos si Gemma. Love ko rin. Love ko rin yan. Si Gemma. Namiss ko nga siya eh. Yeah. Namiss ko siya. Tapos yung chat ko, 48 years niya bago i-open. Diyos ko, puro de. Tao ba? Ala, no. Taob, agad lang, ano yun? Ang bilis daw. Ang bilis. Ang bilis daw. Taob agad. Hoy, Gemma, alam mo ba, 4 na bote yung nandito ko, tapos meron akong isang pambalnaw. O, saan ka pa? Ako, ininom ko na kagabi. Padalawa. Habang nag-LS ako, Tapos nag-iinom ang ako. pambukas ko, oh. Wala ka. Ako ngipin dati kasi may brace eh. Baka, naman. Sabi ano ang ngipin? Oy, LMG, thumbs up po. May ka-shoutout sa'yo, tagay. Bakit sa akin, LMG? Ano ni Gemma? Bakit ayaw mo ka-shout? Oy, sinashoutout kita, Jaymay ah. Sis Jaymay ah. Hoy, Gemay. Sabi nga namin, miss ka namin eh. Ano ka ba? Bakit mo hinihipan? Baliw. Mainit ba? May bula. Tingnan mo may bula. Kinayog mo yun eh. Hindi. Sis, Kasi dami mo na kanina. nainom, hindi na marunong magbasa. Hoy, bakit aayaw ako i-shout out? Oy, paano yun? Hindi na siguro malamig yan, sis. Kasi may mabula eh. Hindi kanina. Kanina matamig to. I miss you all, sabi ni Sis Jemay. Sis I Gemma, miss you, so Gemma. much. I miss you more. Alam mo ba yun? Ano Ito na naman si Sino? Ano yan? Glorep? Glorife Caruchas, mega shoutout po sa'yo. Hindi ko nabasa. Samsak na kita. Ayan, salamat. Patamsak. Magdigital lang po kayo dyan, magbabaan kayo ng bahay. Habang kami po dito yung nagpa-party-party. Bakit ako walang pulutan? Kuracha akyat. Hello. Kuracha akyat. Ay, bawal po umakyat. Pasensya na po. Charot. Ay, Tamsak tingnan ko. mo. Ayan, Ngayon, tamsak. tingnan mo. Ngayon gising si Umre. Ano gawa mo? Dead ma. Bala ka dyan, hombre. Tsaka ano ba yan? Ininitan ako. Ha? Ininitan ako. Nakaisa pa lang ako. Wait lang. Wow. Patamsak sa premiere ko, host. Ay, hindi na namin magagawa iyan. Sige, baba mo karatsa. Wala. Ano ko na yan. Kay chef. Galing ka rin kay chef yan. Tumawa ng tuloy siya. Sino ha? Si Kuratchat. And we're back! Ininitan ako. Kanina kasi ang lamig-lamig. Sabi ni Kaya may hagdan mga palahubog. Palahubog. Si Christian Abilino, si ano to eh. Si Chong. Chong, hindi ka nagpunta ng premiere ko ah. Ay, si hindi ano ka yan? pala. Iba ka pala yan, Bians. Iba ka dyan kay kay Chong, no? Iba ka. Oo. Iba ka. Tapos, Anong mayroong bakit kayo na Rias? Wala, may ano lang. Ilongga ka daw ko, host? Host! Ilongga ka, host? Dali na, picture. Hindi ah. Ikaw na mag-picture, sisters. Tested, Ano? dali. Wait nga.
Wait lang. Tagal. Oh, 1, 2, 3. Ay, bakit ito? 1, 2, 3, pero yung mukha niya. Ano Alam ba? mo yung natutuling ako? Ano? Ako rin. May tama na yata ako. Ano na? Wait. Ano? Asan yung ano mo? Tutungga mo, kami lang ang bad? Bakit nagpalit ng damit si Bian sa 18? Ano, ininitan ako kasi nakailan na ako, sis Jemoy. Ah, Game, sige game, na, game. ito na ako. Ito na. Hindi ko naramdam yung lamig. Ay, ano? Uy! Ano? Nino, no, Meron may na? ka-shout out! Kung makasigaw, no, parang walang kapitbahay. Ben Pax! Hello, hello! Mega shout Grabe out. yung pagkasigaw. Sinam si Ben Parang Pax, oh. Parang ngayon ko lang nakita yun. Ay, Ben Pax! Nakakabastos ka na, ah. Si Chelsea lang ang bang nasa taas. I hate you, I hate you. At hindi si Sis Chelsea may-ari ng live na to. Kaya mo yan si ano, si Tagay mga kapatid. Tagay kuya, ano, ninuno. Ano ba yung ininom mo, sis Bians? Ang tapang, sis. Ano yan? Parang kalahi ng corona. Broken hearted ba kayong tatlo? Oo, lagi naman. Oh, bakit? Di ka naman nasanay, sis J-Moy. Kaya magkakaano kaming tatlo. Nagmamahal lang kami ng lubos, tatlo. Kasi Shout out pares-pares sa kami tatlong ng magandang nararamdaman. kapatid. Sabi ni Ninuno. Uy, bumabawi. Ano? Bumabawi. Wala akong chichirya. Kasi yung nautosan kong bumili. Hindi ako binili. Ako meron. Cheese it. Ah. Enge. Ako na bibili. Ako na bibili sis Ben. Ha? Ako na bibili para sa'yo. Meron ka rin. Meron ka na. Hala, may premiere ka pala kanina si Steady Avalos. Oo, meron. Hindi ko nga rin na ano eh. Hindi ko rin naalala. Oo, hindi ko hindi naalala. Hindi ko na natamsakan. Hindi ano lang yun. Testing niya yun eh. Inumin ng mga Sino mahinang mga nilalang. nanginginang nilalang? Corona. Ito ay hindi. May pangbalnaw pa ako eh, tingnan nyo. Ang aking pangbalnaw, Henneken? pangbalnaw ko yan mamaya. Hala! Bakit? Secret pala oh, mukha mo, sabi niya. Talagang tumilig sa'yo si Kuya Yorme. Yorme! Nahiya tuloy ako, hindi na ako papakita. Sorry, hindi nakapunta. Turuan mo lang, bababa ako. Ayoko na magpakita. Subukan niyo lang, bababa talaga ako. Bahala kayo dyan. Gaya-gaya ng brand ko yan. Ano Grabe siya. naman, tinesting ko lang kasi. Next time, di ko na yung bibilin. Sa'yo pala yung brand, Kuya Yorme. Naka-play ka ngayon, Sis Teds Abalos. Sana all, Sis Jemal. Salamat! Yorme! Matagal ko na Yorme! dikit. O di wow, Kuya Yorme. Nakahuli ka tuloy. Ba yan? Nahiya tuloy ako kay Yorme. Kaya nga, nahihiya ka pa kasi. Ba't kasi ganun? Ayaw pakita ko nga, mapala mo ka, pinapakita ko. Nahiya ako eh. Ano ba yan? Ang ganda, naiiyak pa. Oy, Yung magaling pangit sa na, magbasa, hindi yes. nahihiya.
Nakakabasa na siya Tresbians. Alam mo Nakakabasa naman na. ayaw ko magbasa, di ba? Sabi mo wala ko siya shoutout. Bakit nakaganyan ka Tresbians? Nagpipicture ba kayo? Sabihin Hindi, niyo kayo. naman. Kayo, Sabihin kasi mo naman. Sabihin mo naman para maka-addam kami ni Trestex. Maka-post rin kami ganun, oh. Diyos ko. Oo nga, grabe to. Hindi. Naiyak kasi ako kay Yorme. Ano ba yan? Yorme, umalis ka na kasi dito. Ano ba yan? Ano ba yan? Yorme. O, di ba? Wala pa rin Bababa na lusot. nga ako, Tresbians, ha. Bakit? Eh, kasi nagagaganyan kayo. Para namang timang ito. Naiyak ako kay Yorme. Naiyak ako Kaya kay ako Yorme. yan. Ano ba yan? Huwag ka na lang tumingin sa ano. Alata ka daw may karas kay Kuya Yorme. Yan po, bakoy, hiya ka, halata may crush. Ala! Kaya nga. Ayan na nga, ayan na nga, ayan na nga. Ayan na po, hindi na po ako Ano ba naiyak. problema sa Nakakainis talaga to si Pag ako bumaba, wala nang chat-chat to, ha. Ayan na, ayan na. 10. Ayan na, ayan na. Ayusin mo. Alam mo naman ako pagka tinupak, tupak talaga. Tinan mo si Chong, hindi na nag-comment si Chong. Umalis na. Nawala, no? Nagtanto lang. Ala, parang ako tinatamaan na yata ako. Teka lang. Nabusog ako. Oh, Yorme, pogi ka kaya. Kamukha siya. Hindi ako po. Amo mo chicha. Kung kuya, amo chike. Si Papa Jan kanina, sabi mo, di ba, pogi? Hindi kaya, mas pogi ka pa Hindi doon. naman pogi yun. Kahit si sinasabi lang ng pogi yung Hindi sila pogi. Ang Hindi, pogi hindi si siya Kuya pogi. Malagko. Yun. Pero hindi yung sex appeal ni Kuya Malagko, hindi masyadong May itsura Diba? siya, pero May pero tura yung lang ano siya. niya Pero kasi- yung arrive niya, hindi malakas. Hindi May malakas. yung kilala appeal akong niya. malakas. Ay, Sis Gemma, I love you, Sis Gemma. I miss you so Ay, much. sis Gemma, dyan ka lang ha. Samahan mo kami. Bahala ka dyan. Oy, Yorme, pogi ka kaya, nakarami ka nga eh. O, di pangit ka na. Ayaw mo na, pangit daw siya eh. Di pangit. Hindi, nakarami nga siya eh. May pangit bang nakarami. Ako, musta ang arrive ko? Naglulugod. Bakit pauwi ka na ba para mag-arrive? Bakit late yung sa akin? Ano nangyayari Ano sa inyong nangyari tatlo? sa Mga inyong Inday, tatlo, bakit Inday? kayo Bakit kayo nagiinom? Ding. Namiss namin ang isa't isa, Ninuno? Hindi! Ben Pax TV, kasi anniversary namin, mansari namin tatlo. Oo. Hindi namin Mansari na-celebrate namin. nung 17. Oo, ngayon namin sa-celebrate. Kasi mga busy kami nung 17. O, dali, picture pa, dali. Padalwa ko na to. Picture, dali. Sino ba magpipicture talaga? Yung totoo. Yung totoo, sino? Ako na. Kayo lang naman dalawa eh. Ako na. Aray ko. Daming tata. Dali. Bakit? Ano? Tapos na! Hello? Ano sa baga? Aboy, tapos na. Hanggang pa malag-malag. Isa pa. Sige. Minute lang. Paano ba? Paano? Bilisan mo kasi. Bakit ganyan
ano mo? Ha? Wait, Wait nga lang. Ano? naglo-loading. Ako? Loading. Hello! Ano yan? Ayun na, ayan na. Ganun ba? Mag-inom din ako. Tanduay. Binagyo kami dito. Hello. Pero okay lang kayo, Kuya Benta. Binagyo kami dito. Okay lang po kayo dyan. Saan ba sila? Lasing na si Tol Teddy. Ha? Lasing ka na daw. Ay! Naka-electric pan ka, tapos ay naka-long sleeve ka. Ano ga ito? Natatawa rin ako sa'yo. Ako nagpalit eh. Kasi kanina pagkatapos ko maligo, ang lamig talaga. Bis buhay yung pagligo ko. Malamok kasi. Sinisi pa eh. Sandali nga, magbabasa ako. Malamok. Magbabasa ako. Tapos sobrang lamig. Magbabasa nga muna ako. Wait. Ano to? Huwag ka na magbasa. Sandali. Kaya para itas masarap. sila dyan. Oo nga, baka malaglag ako. Paano na ba tatanggalin? Huwag ka na magbasa. Paano baka malaglag ako? Ayan na. Okay lang kami dito, Inday, hehe, bagyo lang naman, Pinoy tayo. Oo nga, Pinoy tayo. Jorex Vlog! Hello, hello, mega shout out, Jorex! Ikaw mag-shout out dyan, kasi ikaw lang naman pinupuntahan yan, tsaka si Sistens. So, I don't care. Di ko siya kilala. Hoy, ano ka, Siskel, magpatugtog ka. Dali, ang boring nating tatlo eh. Boring. Nabusog ako. Ay, syempre, nakakabusog talaga pag umiinom. Oo nga, nabusog ako. Tumataba na ako, nakakainis. Wow daw, sabi ni ano. Charles Be, how to be you po. O, diba? Ikaw nga yung ikaw yung pinansin niya, oh. So, why should I? I don't care. Teka lang, yung pamparampampam, teka. Yung ano sa akin ni ano. Dali. Nawala na si Yorme, buti naman. Sayo ka daw. Nagdadrive yun, sis. Nakita lang siguro tayo. Naglo-loading na. Alin ba dito yung ano? Aba, nakahiga na, tamang higa. I don't care. Ayan. Wilmon going shout out mga puro sa taas. Sabi yun pa. Ay, mali. Ayun palang una, teka lang. Game. Game. Long time no see. Hindi ka naman kasi napunta sa amin, ano? Raymond. Wilmon, kumusta na? Kumusta ka? Sino ba yan si Wilmot? Si Wilmon. Yung ba yung kumakanta? Coach mo. Team Organic. Paano ba yan? Paano ba? Paano ba yan? Ayan, Teddy, ka nag-iinom. May problema lang ako. May problema ka din mo. Kaya mo ba solusyonan?
Uy, bahala ka dyan. Uy, magkatukan mo dyan. Tingin na si Papa. Huwag kang tumalon. Hindi na lola mo, wag kang tumalon. Ito ano, Jarek? Padalwa ko na to. Taila nakataas ang paa, si Tres Bias, nakapost talaga para lagi talaga magpapapicture. Di ba? Parang parang ready siya magpapicture lagi. Tayong dalawa, walwal. Siya yung ready, tayo hindi. Sige, ayan, taas ko na rin. O sige, taas ko na din. Baka yan, bahala kayo dyan. O, ayan, taas na. Masyado siyang feminine. Tayo bahala siya. Dapat pala. Feminine ba? Sige, chill lang kayo dyan. Exit na ako. Ingat all. Lagi ka naman ganyan, Jorex Vlog. Lagi mo lang kami dinadaanan. At least, pumupunta sa inyo yung dalawa. Sa akin, never. So, I don't care talaga. Ganyan talaga yung mga taong Sige, Jorex. Ingat. mga taong pumipili. Bye, Jorex. Ingat lagi. Sumayaw. Ay, nako. Magandang dilag. Yes, Teddy, be safe. Ikaw rin, Jorex Vlog. Ingat lagi. Ang puso ko. Yes, at Teddy, be safe. Kasi naman siya, wala talaga siya. Inaasar niya lang si Chel. Uy, sinanti ni Sis J. May sa Sa group? Meron tayo sa group. Ala! Totoo? Oo, meron. Loko talaga yan. Ipotographer natin talaga. Tragis. Alam mo, gusto ko gusto kong ibalik si Pabebe. yung mga umalis. Hindi yung mga umalis, gusto kong ibalik. Wag na. Kasi nakakamiss alam mo yon yung ingay, nakakamiss. Alam mo, nagtampo yun siguro si Ate Case. Kasi yung kakatampo niya. Pumupunta ako sa kanya. Ano yung kakatampo niya? Nire-replay ko siya pag may premiere siya. Ano pang gusto pa ba niya? Siguro sa Samantala si Sis J. May, pag LS niya, minsan lang ako makapunta, hindi ko pa tapos yung premiere niya, Ako rin, minsan minsan lang ako din. Replay din sa kanya. Minsan lang ako nakakapunta rin. siguro yun sa birthday niya. Aling birthday, wala naman siya sinabi. Hindi, kasi yung nanghingi siya sa akin ng birthday greetings, nanghingi siya sa akin. Hindi naman ako nag-oo, pero hindi rin ako nag-hindi. Pero bala ko talagang magbigay. Kaya lang alam niyo naman may pinagdadaanan ako Kaya lang kasi Ako nag-left hindi siya. naman, hiningan ba ako? Pero hindi ko alam. At saka hindi. Hindi na. Nangingi siya sa natin, GC. Real talk. Nawalan ako ng gana kasi alam mo yung Spartan tayo tapos bakit biglang mag-left ng walang paalam? Nang walang dahilan. Hindi mo lang siya nagsabi muna, di ba? Di ba? Hindi, at saka binalik ko siya, tapos nag-left uli siya, di ba? Oo. Kaya nawalan ako ng gana. Ako kaya yun nagbigay ng grade. Ha? Ako lang. Sa Tapos alam mo Spartan. Ano pala ako rito? Nagbigay ng Yun, nakita ko greeting siya. sa kanya.
Ano ba? Ano ba ang sinasabi mo? Tapos, hindi. Tapos, alam mo yung, hindi, alam mo yung, Ano ba sinasabi mo dyan? Hindi ko maano. hindi, tapos alam mo yung magre-reply ka sa kanya. Tapos, wala man lang siyang nihan. Sabi ko, ako yung nagbigay lang ng ng ratings sa kanya. Ay, gusto ko isali si Sino? Lesbian, si Ninuno sa Spartan. Oo, pwede. Oo, kasi Oo, pag hindi talaga siya busy, pumupunta siya. Ang supportive si ni, Ninuno. ang supportive ni Boy Araw. Boy Silaw, tawag ko dyan ni si Boy Silaw. Ako Ninuno. Hindi, pero alam mo, nakakatuwa siya. Kasi, alam mo yun. pero sa Present naman, lagi. May gusto rin ako tanggalin dun eh. Ay, sino? Ako ba? ako talaga. Yung nagbaba kanina. Oo, tama. Paras tayo. Kasi hindi naman siya nag-aano sa akin matapos kong, hindi naman sa nag-aano, matapos ko siyang anuhin, tapos wala na. Oo nga. Totoo yan. Di ba? Piniplay Ako ko rin. siya lagi. Instead na si Chong, siya ang piniplay ko. Pero nagpa-play din ako kay Chong dati tsaka kay Papadudot. Pero siya yung inuna ko kasi malapit na siya. Hindi, di ba, noon pa man sinabi ko na sa inyo, hindi siya supportive sa atin. Kaya hindi ko talaga siya, Sige nga. diba? Sinabi ko naman sa inyo yun. Tapos, bigla siya bumaba. Trusted. Asin mo kasi ilikpan. Hindi ko namin maunawaan. Ay, nilalamig na naman ako, kinikilabutan ako. Oo, yan na. Tapos mag-sleeveless ka na lang. Malamok. Ang kapal ng suot mo, sis. Alam mo na, nahihirapan ako. Napakarami kong gamit. So, tutulungan ako ni Artist Tri bukas maghahapot. Di malamig na dito. Ba't ba kayo ako nawala ng tutorial? Kung kailan may ganito tayo. Ha? James Bilando, ate, Kit, mataba, kaganda mo talaga. Sino yun? Sino yun? Sabi pa na mataba. Compliment ba yun o Compliment yun? Totoo. Okay lang yun. Sino yun? James Bilando. Ate, Kit mataba ka. Ganda mo talaga. Dapat sinabi mo chubby lang, wag mataba. Grabe. Ang mataba, Pinsan wala ko yan. nang Pinsan ko yan. Pinsan ko yan. Wala akong Ate, saan pakalan. pala? Ang taray. Kahit pa pinsan mo yan, kapatid, wala akong pakialam. Basta. Just, Hmm? basta sa inyo? Si Jorix ba? Wala na kuya. Si Jorix ba, money na, di ba? Oo. Oo, money na. Ate Wilma, ang lang malakas. O di okay, James. O di wow. Okay, fine. O di wow. Nagpasang kita eh. Dahil mahal namin si Trusted. Okay, fine. Sabihin ko nga sa mga pinsan ko, mag-YouTube na rin para ako lang malakas. Sabihin ko nga sa mga pinsan ko, umarap dito para may kakampi ako. Kaya
Bakit? Ngayon lang yung nagparamdam sa akin. Pamparam, Oy, pam, pam, pamparam, pam, pam. Bus Pinsan ko na. yan sa probinsya. Sa probinsya, o tatawagan ko yung nasa city. Sa Cebu. Wala akong pakialam. Ay, hindi pa pala ako nakatamsak. I'm so sorry, my trust. Teddy. Ayan, 14 tamsak. Okay lang yan, nakabasa na ako. Tarot. Ayan na, nagtamsak na ako. Nabubusog ako. Ang importante, nagiinuman tayo. Ako nga rin, busog na ako eh. Buti na lang, wala sila rito ngayon. Diyos ko, nakakaganto-ganto ako. Gabi na yung, ano ko yata yung mukha ko. Sana all may kachat. Kasing yata. Namumulan yata ako. Nag-iinit na yung paslak ko eh. Saan ako namumula? Sana Hindi, all dun may sa kachat. malag. Dun sa malag group, nag-ano sila. Sana all may kachat. Hindi, sa malag group. Ay, baka nandyan si ano. Patang. Malago. Wala na yun ah. Andun pa ba? May Hala! Hala! Hala, hala. Hala kayo. Sabi ko! Mega shout out sa mga katawel! Hello, hello! Adyan yung pangalan ko. Nahiya na ako! My queen! Okay lang yan. At least, Ba't nandito ka? pupunta sila dito. Kasi tinikitan si Sisted, si Trested. Hala! Hala! Kaya na po, nagpapakita na si Blanc 18. Hindi kasi, dapat pala naka 100 yung ninja bago mag-ilis. Kaya nga eh. Hindi, at least okay tayo. Uy, mauubos ko na yung sa akin, guys. Magbabalaw na ako maya-maya. Magbabalaw ka lang? Ay, magbabalaw ka pa lang? Ako tapos na. Hindi, ito pa oh. Meron pa ako. Nag-grab akong na lang pinabili. kanina eh. Kakamit Hello, na hindi ka hello pa po. natutulog. Hello po, Queen TV 32 Vlog. Kanino bang huya yun? Diyos ko! Grabe nga mamamuyaya si sister. Hoy, nagsalita ka naman ikaw. Ikaw nga parang ano eh, yung rabbit kagabi. Kagabi ba yun? Yung sabi ni Kuya Yorme na, hindi ka nga nagpapakita, rinig na yung ano. Oo nga. Wala, kailan? Ako yun, Hindi ako. ikaw. Kagabi. Akala ko ako eh. Bukod sa Hello po, pagsinga, Queen TV 32. bukod sa pagsinga ni Tresbians. Aray ko. Walang nga talaga yung pagsing ako na yun. Nakakainis Tsaka talaga. talagang dito kayo focus na focus ba talaga nakaganon ka? Alam niyo Sakto naman kasi humarap ka sa amin. Magpapapicture nga siya. Hindi, kasi... Hoy, nag-send si Botchog. Andyan, Picture pa si niya lahat. Nakabidyo si Botchog. Nag-send sa akin ng picture natin. Sino ba yun si Ed ba yun sa Molon Labe? Si Digital Right. Huh? Hmm? Si Digital Right. Si Si Digital Digital ba na yun? sa premiere mo kanina, si Teds, Teds. Oo.
Oo. Sis, nakakabulol yung sa'yo. Ganda nila. Stress, Bahala kayo. stress cell. Edit Diba? Chels. Oo nga. Di ba? Threads, Chels. Threads, Bians. Ang hirap. Ang hirap nga. Edit, Pag si ano lang mas madali. edit 3 Teds, 3 Bians, 3 Shells. Oh. Good night po sa inyong tatlo. Sige po, Queen TV32. Good night po. Good night. Love you, Kamel. Good night. Good night, night po. Kamel. Okay lang yun sa i-chat mo yung yung threads Chels. Pero pag binanggit mo ang hirap. Oo, hirap. Ulit. Ulit. Threads daw. Isang beses na dapat sinasabi. Huwag na paulit-ulit. Hindi ka narinig eh. Ang bingi mo. Bahala nga. Pahingin pagkain mo mga ate. Ngayon, pinapansin mo kami. Huyo ka, James. Humingi ka dun sa ano mo. Pinsan mo. Uy, musta ka na, James Belando? Asan ba siya? Ma. Nagtago na naman si ano. Sino? Wait lang. Yung kapatid ko sa pupunta eh. Bakit? Nawawala. Ipablatter mo. Ipanabagat mo sa Pupunta na barangay. naman sa bilihan ng pagkain. Ang tagal ko na nga itong hindi pinapansin ni andito lang sa taas oh. Yung alin? Tapos, ito, yung sunflower seeds. Hindi ko to pinapansin, ang tagal na Ba't nito. di mo kasi pinapansin? Tapos, wala kasing lasa. Hindi tulad ng Masarap yung masarap yung sa kalabasa. May lasa-lasa. hindi tulad Oo, nung mas malasa yun. hindi may masarap ako nabibili nito sa Mas malasa yung kalabasa. Akala ko ganun din siya, hindi pala. Excuse me. Oy, Excuse me. Aba, si LMTV andyan pa rin. Mega shoutout sa'yo. Salamat sa pag-stay. Wala, binuksan ko pero Wow. nahulog. Bakit? mara po. Sana all masaya pa din kahit walang mga jowa. Look at Inikit si na Jim. bata to ha. Taga saan ba yan? Papatumba ko na talaga yan. Taga saan yan? Saan probinsya? Tutubuhin ko na yan. Taga Cebu yan. May mga ako doon, may mga connection. Saan ang address niya? Taga doon si Pabebe, si Mr. Pabebe, taga Cebu. Ah, Na taga Mr. Cebu yun? Oo, taga Cebu siya. Namiss ko na rin si Mr. Pabebe. Busy naman yan. Hindi kasi, di ba kasama niyo yung asawa niya? Namiss ko na siya. Oo, Kasi syempre, kailangan. Ha? Sabi ko nga, oo. Kasama niyo yung asawa niya? Kasama niyo yung asawa niya. Yung asawa Ano ng naman? jealousy. Hindi mo naman masisisi si Chelsea kasi syempre ang mga kausap ni Mr. Pabebe mga babae. 'Di ba? Kaya hindi mo naman masisisi. Kasi sabi ko, okay lang 'yun. Oo nga naman. 'Di ba?
Kung silosa yung babae. Hindi, kahit naman ako mag-selos ako pagka, di ba, mga kausap mga babae. Paano ba mag-delete ng group? Basta lalaki na yun. Sis Bians. Ha? Paano i-delete ang group? Tatlong tuldok. Tapos, open, change group photo, change name, delete conversation, leave group, report technical problem. Yun lang. Ayun lang yung lagay. Oo. SGT! SGT Hannibal! How are you? We're fine! We're fine. Thumbs up. Thank you so much for your thumbs up. And how about you, SGT? Support from Brazil. Makakuha Thank nga you ng for your stick, thumbs up. Support from Brazil. Hello. Bigyan mo ng jacket si Chels para may assist, stress, steady. Hindi ako nabibili ng jacket para sila. Bigyan mo ng jacket na may mga asbag tayo dito ngayon. Bala ko, mag-ayos ako ng gamit. Hayain na mapatuwad. Hindi ako makapag-ayos. Ayoko na mag-jacket. Okay, SK. Lasing na mga inday. Hindi Bell, I will give you... We're not drunk. Ninuno, I will give you banana. ikaw lang mahinang nila ng pag lasing. Kailan kaya tayo magkikita-kitang tatlo, no? Hindi ko pa nga alam kasi yung sa July, ewan ko. Kasi yung, nag-ano dito parang shock naman yung dito daw nanggaling yung yung virus. Ewan ko ba sa mga sa mga Yung Pilipino. bagong virus Diyos ko. ngayon? Hindi, mayroon kasing bakit daw hindi nakaban ang UAE? Samantalat YouTube dito daw, recommended me your LS. host YouTube recommended me your LS. Wow! Hindi kasi gawa Oo. nung ano ni Teddy. Ah? 'Di ba? Si Inday Tep hindi na napunta. Kasi busy na siya sa KLS. Hindi naka-LS din siya kasi. Naka-LS din kasi siya. Hindi, kaya nga, busy na siya. Hindi ako nalalasing. Yeah. Eh di wow, ikaw na. Wala paano kaya yun? Bakit Excuse me, ano ba rin? Eh, David, sabihin wala, hindi pa kayo makaka-uwi ng July. Ako yung gumawa nun, di ba? Yung sa Malag Group, ako mo gumawa nun, hindi ko nga Hindi, mag-left na lang lahat. Hindi, ko na lang lahat. I-remove. Remove mo na lang lahat. Mm. Miinom yung aso ko. Sasa! Sasa! Tamiya! SGT Hannibal, thank you so much for your support. Support. I will give you banana. Tulog na ako mga inday. Sige lang po, Kuya Benpak TV. Sige lang po. Good night. Thank you po, thank you. Ang ititira ko lang tayo. Yung mga Tulog na po kayo, wala pa din kayong jowa. Oy, sino may sabi sa'yo wala akong jowa? 3 jowa ko, gusto mo maging pang-4? Host, where you from? where you're from, Philippines? Yeah. We're all from from Philippines. Why? Tulog na po kayo. Wala pa din kayong jowa. Do Ikaw, you know, James Bilando, hindi ka makakagraduate. SGT Hannibal, do you know Mr. Jose Olimpio? Also from Brazil. He's my friend. Wow. Yeah.
Akala ko yung ano, bayani, ay yung ano. Di ba nasa isip ko yung sa history? Kasi Olimpio, parang Do you know him? He's monetized channel. Wala ka na assisted? Ubus na? Trusted. Ang hirap naman. Hello po, support from Dubai. Bye. Ambot sa iyo, ano? James Bilando, ambot. Dubai, ambot sa iyo mo dong. Host, Host, do you know anything about Brazil? Yeah, we know about we know which sino na nga yung ano? The one who the one who's player on football. Ano yung pangalan nun? Kasi Hindi gusto ko ko alam. yun eh. Wala Hindi akong sa alam football. na player sa football. To watching na lang, oh. Shucks, ang nasubo ko yung balat. Asan na yung laman? Pwedeng umihi. Brazil is beautiful place. Same Philippines. Oh, yeah. Mm, I didn't know much Brazil, but I have friends, Mr. Jose Olimpio. He's very kind man from Brazil. Do you know him? He's a monetized channel. Sis Teds, wala ka ng, ano? Wala ka ng inumin, sis Teds? Sarap ng tulog ko nito, Diyos me. Magpapakain pa naman ako ng ano, ng aso bukas. Bus na, sis Teds? Ubus na. Alam mo yung salita ko ng salita, nakamute pala ako. Five watching, thank you so much. Ihi muna ako, pwede? Okay, Wag. fine. Wag daw. Pwede pa talas staff? Oo. Talasis muna, naiihi ako. Si Artistry, hindi nagsabi kung anong oras siya pupunta dito. Pupuntahan niya ako eh. Ihi muna ako mga sisi. Sige na. Ikot.
Ayan. Aba, naka-live pa rin si Inday, te. Oo, grabe din siya mag-live. Kaya nga. Wait lang ah. Hihirin ako. How do you know anything about Brazil? Brazil is beautiful place in Philippines. Yeah, I know. And you have the, anong pangalan yun? The statue that are like, in your houses, you know, it's near the ocean. Ihilang ako. Umihi ka ng... Sige, ihi ka na rin, sis. Ang tagal niya din mag-LS, no? Simula 6 to ano? Magka-12 na. Hmm. Baka makita to ng katrabaho ko. Yung LS ko. Ba't nahulog siya? Ba't nahulog ka? Why nahulog? Nahulog siya ng... Ba't nahulog ka? Oo. Nahulog ako sa maling tao. Ay, shucks. Nahulog ako sa maling tao. Hindi ka man lang sinalo. Sinalo naman niya ako, kaya lang hindi pwede. Kaya bumaba ako. Ayan, kung naka-BG ka man po, love you. Sino yun? Hindi pwede mag-joke.
Ba't naka-open pa rin naman si Papa Tutut ah? Ewan ko, nakatulog na daw siya kanina. Kapag patol ka rin si Seto. Ang hirap Ha? ng tres. Ang hirap ng trash. Ang hirap. Tres. Kaya nga, Tres. ang hirap ng tres. Tres. Wala bang 4 dyan? Wala tayong pang 4 eh. Huwag na. Tres Marias lang, sapat na. Oh, tsaka wala tayong pang 4. Ang Tres Marias ay malakas. Ewan ko, ikaw lang malakas sabi ni ano eh, yung pamangkin mo si Chips na ipatutumba ko balang araw. Wala na, malis na, natulog na yun. Bakit nalaglag ka? Marupok. Ayun lang. Marupok. Ganyan talaga ang mga marupok. Ganun talaga, marupok. Gustong-gusto ko yung yung paubayan ni Stephanie. Gustong-gusto ko to si Stephanie. Alin? Sige pa, ano ka? Patugtog. Si Stephanie, ano ko din yun? Idol ko yun. Taga Laguna siya, di ba? Ah, Meron yung akong yung sa Saudi? Si Red? Si Red? Sino ba? Si Stephanie. Rinig ba? Rinig yan? Rinig? Gusto ko yung ano niya, yung pangako ko. Yung version niya. Pangako ko. Rinig? Hindi nga eh. Hindi rinig. Makasarili ka, sis. Diba nilakasan ko na? Todo na speaker. Ilayo, Todo na. ilapit mo kasi. Nasa taas yata yung ano mo. Hindi rinig. Ayun na. Pero di ang rinig nyo na? Oo. Rinig namin. Parang ano na siya. Parang tamad si ano. Oo, rinig na namin. Uy! Si Teddy, ikaw palang kumanta. Dali. Kantahan mo kami ni Tres Shells. Ha? Di ba nabubulol kayo? Ano na lang? Kantahan mo. 3 T-shells na lang. 3 shells. 3 3 shells. Oh. 3 shells. shells. Oh, pwede Oh, naman. diba? 3 shells. 3 yan. 3 Ted. Pwede. 3 na lang, 3. Pwede 3. Ang hirap kasi nung sa'yo, 3 shells. Ang hirap nung sa'yo. 3 shells, oh. Kailan mo Ay, yun? 3 shells. 3 shells. 3 shells. Baka kasi umayak ka na pag kumanta ko. Dali na. Kanta ka. Kanta ka. Wait lang, kakantayin ko. Tagalin ko to. Kumanta din kayo. Diyos ko ba naman? Para naman ang ano to eh. Nang ano ka sa akin ah. Nambabasos ka, sis, ha? Trusted ka, nambabasos ka. Sige na. 3 tayo. Gage. Oh, di ba? Ikaw din sa sis Chels. Ay, 3 Chels. Ay, ang hirap. 3 nga eh. Buyol naman sa 3 Three. shells. Masasanay din ako dyan. Paubaya. Pero may favorite ako dito kay Stephanie, yung pangako. Gige, yun na lang sa'yo. Huwag na. Ito na lang paubaya. Favorite ako dito kay Stephanie, yung pangako. Dali! Gige, yun na lang sa'yo. Bahala naman ma-CPR. Mabilis lang i-mute yan, ano ka ba?
Alam mo yung puso ko kumakabog. Mm. Dibdiban ko na ba? Uy, kailan kaya tayo magkikita-kita natlo, no? Kaya nga eh. Gusto ko na umuwi. Uwi na kayo. Lalo na ako. Ako lang naman nag-aantay sa inyo eh. Lalo na ako Pero gusto ko kasi may may income ako pagdating diyan. Hindi palamunin ni trusted. Okay, may dyan. Charot. ako may business naman ako sa atin, kaya lang ayoko pa umuwi eh. Di ba, Greg? Nagsimulang magbago ang lahat. Kailan nung ako'y di na naging sapat. Pati mo sinabi nung una pa lang ako ang kailangan. Pero di ang mahal. Ang nagkulang. Hello, andiyan ka pa. Nag-loading ang mahal. Hindi niyo ako naririnig. Loading ka. Ka ba? Rinig ko siya. God. Alam mo ba yun? Ang ganda-ganda ng kanta ko. Dire-diretso ka sa akin. Alam mo yung feel na feel ko yung kanta? Oo, dire-diretso sa akin. Trichel. yung pala kay Trichels. Ano pa naman itong pa? Nakagano ka kasi. Nakagano ka kanina. Ikaw na ang kumanta. Panira ka talaga. Dahil dyan, ikaw na. Ayan na, si Kamigin Vines. Hello, hello. Kumusta? Papadot, bunso. Ayan dyan. Oh, hawud daw. Sabi niya tunog na. Narinig mo lang yung yung narinig niya lang yung paubaya. Hindi. Ala, love, triplets. Grabe, triplets. Love triplets. Parang parang baboy biik lang. Parang biik lang. Hindi niya matanggap. Kami sa amin ni Trusted. Okay lang kasi chubby. Oo nga. Alam na niya. J-Moment, BG lang sis. Me here sis. May tiwala ako sa'yo, si J-Moment. Maraming salamat sa iyong pa-BG dyan. Thank you so much. Sana all may tiwala. May tiwala ako dyan kay J-Moment. Ano bang love na love ko rin yan. Kaya pag yan umalis sa Spartan talaga, masasaktan ako ng bongga. Langga, awi. Sinong langga mo? Si Jmay. Ganon. Hindi pala kami yung langga mo. Alis ka, host. Di ka naka-black. Oo nga. Ito yung gusto kong kanta kay Stephanie. Sige, kantay mo. Hindi, kakantay niya. Sino? Ni Stephanie? Nandiyan ba? Pinakiyat mo ba? Pinakiyat mo? Ikaw yung kumanta, wag si Stephanie. Pina-practice ko pa to eh. Huwag mo nag-practicein. Oo nga, Gemay. Ang sabi ko lang, pag umalis ka sa Spartan, wala na, malungkot na ako. Hindi ka kaya bitawan Oo, marami na ako napataob na bote. Gemay.
Dami na. Half-half lang, baka masipar tayo. Okay lang yan. Mabilis lang yan i-mute. Mute. Mute. Kanta na kayong dalawa. Gay, kakanta ko para sa'yo. Wala naman tao eh. Gay. Pati si Tres Gels. Okay, fine. Yes! Siyempre ako din, content ko. Ano ka ba kami Vines? Ikaw yung muse namin. Yun na. Ano ba ang kakantahin? Sige na. Yung favorite mo? Ano yun, pabaya? Yung favorite mo, No Arms Can Never Hold You. Ah, sige. Bilisan nyo. Ayun. Dali, favorite mo yun eh. Ikaw na Nalilistik mo yan. Ikaw na kumanta! Bakit ako? Pasabi-sabi ko, sige. Napalistik din tuloy ako. Naglistik si sis. Hindi lipstick to. I'll never use lipstick. It's a Lobelo. You Sana never, all. you never use lipstick, but it's my life, lipstick. Yeah. So, I use Lobelo for my... Ay, puta ko. Ano ba yun? Anong Ang gulo ko akala naman. niyo sa akin? Di tao, alien? Oh, sino Ano masabi masabi sa'yo? nito? Anong pinaglalaban mo kami Vines? Siyempre ako din ang konting cute. Ba't sa crush ko late? Bakit ganun? Nasaan ang stage ka? Crush, bakit late ka, crush? Sino crush? Yung lapi ko, crush. Ang tagal kong crush to. Alam mo yun, ang tagal kong pinag-isipan kung bibilihin ko ba siya. Kasi 6 na buwan akong hindi kakain ng matino. Kala ko ano yung crush mo. Yan ang crush ko. Huli magbasa ha. Oh, sorry naman. Ikaw na mag-adjust. Huli na magbasa. Ngayon ko lang nakita eh. Alam mo naman na busy ako dito. Hinigaan na tayo, oh. Ano ba yan? Makahiga na nga rin. Ano ba yan? Sige ka na rin. Tamad na Higaan tamad na ka tayo talaga, tatlo. Trested. Tamad. Diyos ko puro din. Yung ano nito, yung video ko nito, hindi ko na-upload. Nahiya ako i-upload. Yung unboxing ng laptop. Anong video? Yung unboxing nito, nahiya ako i-upload. I-upload mo na. Walang hiya-hiya. Kasi feeling ko ang pabebe. Ay, di mo upload. Ay. Marami ka naman i-upload. Kung feel mo na pa, bebe, di mo i-upload. Ganun lang yun. Kaya nga, hindi ko na siya in-upload. Ako Mas nga maganda pabebe pa nga nga rin yung sa mga- premiere ko kanina eh. Maganda Hindi, nga oh. yung mga yung pinupuntahan niya si, Tres Bians. Yung may bunny, oo Wala, nga. may bunny. Si Tree Bunny? Bunny. Si Tree Chels, Tapos ako, Ako, Omri. Ako, bebe. Kumakabog yung dibdib ko. Bakit? Malaki. Kinakabahan. Bakit? Malaki. Hindi ko alam. Masyado kasi itong malaki. Pwede mampas tayo sa salitang malaki? Pass. Pas. Ba't wala kayo? Sis Ang Chels, pangit, bumaba na tayo. ang pangit ng picture, Omri. Ang pangit. Maganda lang ay si assistance. Oh, Tingin. Saan? Ay. Hindi kasi nagsasabi ng ng kung magpipicture ba. tingnan mo, pares pa tayong syong kasi Tres Bians. Tingnan mo. Nakita mo?
Papagilitan ko to sa kanto eh. Saan ka dadaan bukas? Parang ako ay naiihi. Grabe ka, Kamigin Barnes. I hate you so much. I hate Iihi you. mo na ako ah. Sige na, ako naiihi rin ako ulit eh. Wala, nilalamig na naman ako. Ano ba yan? Kain ng kain. Hindi kasi ako naghapunan. J-moment. Hindi ako naghapunan. Kasi piling ko tumataba na ako, kaya nagbiskwit lang ako. Tapos to ang calories niya. Ay, wala nakalagay na calories. Buti naman. Oh, napatumba ko ng lahat. Wala na. Napatumba ko ng lahat. Mamaya yung pambalaw ko. Para masarap yung tulog ko. Nag-ayos ng bote. Ay, Parang ang daming bote. nakarami ako. Wow, ikaw na. Sabi ko naman sa inyo, kailangan ko kayo eh. Kailangan. Wala lang. Laki na, kumakabog talaga yung dibdib ko. Huwag ka mahiga. Ang lakas ng tibok. Kapag tumibok ang puso. Ano yun? Yung paa pa ba? Pababa. Yung paa pababa ko? Parang si Sis Molon Labi araw-araw to naglalasing. Anyari. Ha, J-moments arat. Hindi, Tayo hindi na, ako Jay. araw-araw. Gabi-gabi lang. Hapon-hapon. Hindi kahapon lang tsaka ngayon. Grabe naman siya. May pasok na ako sis J-Mai. O, ayan, binaba ko na yung paa ko. Taas mo daw. Ha? Taas mo. Tataas ko hanggang saan? Charot. Charot lang. Hoy, Kamigin Benz, umayos ka naman dyan pag yung pagpipicture mo dyan. Hindi yung namimili ka lang kung sino yung maganda. Umayos ka. Piliin mo yung mas maganda. Dapat yung pinakapangit, papagandahin mo naman sa picture. Ako yung pinakapangit sa aming tatlo. Walang pangit. Umayos ka, Kamigin Benz, ha? Walang pangit. Hindi, nagkakataon lang sis J-Mai na maraming okasyon dito every Thursday. Ano magagawa ko? Ano mo naman, invited lagi. Wow, Lagi kasi- sana all invited lagi. Hindi yan nahuli si Terrestrials. Ano yun? Di ko na mabigkas yung Bahala kayo, matutulog na ako. Ha, maganda naman kayo tatlo kahit anong picture. Eh di wow. Aray ko. Tinamaan niya Diba? Sabi ko sa inyo eh. Walang pangit. Kasi sabi ko, nagbagong buhay na ako eh. Bagong buhay. Oo, Ako nga rin, ako rin kaya, Nagbagong hindi na ako buhay. nagiinom. Nagbagong buhay na talaga ako, hindi na ako nagiinom. Kaya lang nang iwan yung mahal ko. Kaya nahirapan ako mag-move on. Charot. Ba't ka ba iniwan? Eh, ganun talaga. May dumarating, may nawawala.
Tamad na tamad talaga to si Tristan. Tamad na tamad. Kaya nga, ano. Hinigaan lang kami. Magtiri kami ng kandila dito. Sige daw. Dali, kukuha na ba ako? Shells, kukuha na ba? Sana all mahal. Mahal kita, ano. Yan Kami tuloy, din pa. bumagsak. Alam mo ba yun? Kaya lang, pag ikaw din ang iwan, alam mo yun kung gano'ng kasakit. Kasi pag sa grupo natin, sis, mga tres, pag sa grupo natin, pag may nang iwan, ewan ko ba, ba't parang apektado ako. Sino ba nang Tapos, iwan? di ba nang iwan si Chong? Sino? Si Chong, di ba nang iwan? Ayaw mo yung mga nang iiwan. Iiwan din sila. Hindi pa kasi nagkaka-girlfriend yan si Papa Dutdut. Kung pa nagka-girlfriend, iiwan din tayo mga ate. Trust me. I told you how many times pag nagka-girlfriend si Chong. Bahala siya. Ano si Chong? Wala na, hindi ko na kilala yun. Iba na nga ako sa kanya eh. Bakit iba na? Sabi, nagpaket ka ng iba. Ha? Ako yung umakyat kagabi kay Tres Chels. Tapos sabi, ako yung nauna, nagpaket ka ng iba. Anak ng tilapia. Iba pala ako sa kanya pagkatapos ko siyang ituri na kang bunsong kapatid. Ano nangyari sa'yo? Ako wala lang. Basta kung sino lang may support lang ako. Tapos yung mahal ko dyan, baka naka-BG, mega love shoutout sa'yo. Sana all, mahal. Nagpapanggap. Sino naka-BJ? Dalawa lang naman nandyan. Si Jemay at saka si Dot. Ito mapagpatol din talaga eh. Sabi ko nga, di ba, nag-ano lang. Ayaw mo man lang akong sakyan. Sinasakyan kita. Sinacharot lang din kita. Tell me that you love me. Tell me that you love me. Tell me that you need Sara, Arendayeng, huli kayong dalawa. Lasing mga si Chels B16. Yan. Sumbong ko kayo kay Yorme. Patay kayo. Nandito kanina si Tatang. Miss Sarah. Nandito siya kanina. Nahuli rin kami. Nagtatago ka kami. Patay kayo. Napahuli kayo. Okay lang yun. Nandyan na kanina eh, di ba? Hindi siya kanina eh. Patay kayo. Sarah! Okay lang yun. Sa grupo nyo rin yan? Si Sara. Sara. Ay, Sarah, wag ka mag-usambong ah. Kundi, papatumba Nandiyan ka naman namin. kanina Si Treschel. Hindi po tayo umalis nga eh. Patay, ayan. Sino? Si Tatang? Wala naman yun si Tatang. Wala. Ayan, 5 million in the house na tayo. Hanggang sa Kudala ngayon si Tatang. Ay, Wow. iinom na ako, wala na nga pala. Magbabanlaw na ako? Kayo magbabanlaw na? Banlaw na. Uy, kanina pa nga kami. Ba't nakailan ka na ba? Kanina pa ako. Hindi magkaigi. Pagdating ko nang sabi ko malapit na. Doon na ako. Parang papikit na ako. Ay, 20 thumbs up na. Talaga? Malamig. Maraming salamat, Sara Rendayen. Hello sa'yo. Sana all maganda. Tanungin ko si Sir. Kung andito nga. Nagtatago pala kayo ah. Hindi, sige tanungin mo. Nandito mga kanina, O sige, tanungin mo.
Tanong mo si Tatang. Wala kami ngayon dyan. Bala siya. Hindi makakapalag sa amin. Ayan, Sarah Rindayeng, sa lalab ko, awi, sabi ni kami Ginbay. Ay, shock. Pagkatapos nito, hindi pa ako matutulog. Mag-i-impake pa ako. Saan ka punta? No. Sa Philippines. Magkakot nga ako ng gamit bukas. Ano ba kayo? Sa Philippines, sa papunta. Philippines. Philippines. Uwi ako ng sis. Tres Ted. Uwi ako ng flight ko ng 27. Saan? 2 a.m. Alam nga sa Indonesia. Sa Philippines nga ako. Naglaro na ito eh. Hindi ko alam. Ano ba kayo? Wala kayong kasabi. Now you Grabe know. kayong sa akin. Paano mo Grabe malalaman? kayong sa akin. Paano mo malalaman? Lagi kang patai-tae. Ay, Ihimo na. Ihimo na. uwi ka na dito? Eh di magkita na tayo? Yee. Wala si sister. Uwi ka na. Anong gusto mong pasalubong, Sarah? 21 days 21 days quarantine sa Philippines. Pagbalik ko dito ako 21 days. Paano pa ako uuwi? Ang tagal. Ay, wow. Bakasyon na pala si Sisi Vions. Pasalubong. Bigyan mo din siya pasalubong. Bigyan mo Anong gusto mo? ng Espasol? Penoy, balot? Totoo nga. Tip na kano pa. Oo nga. Nakailan. Sino? Hintay tip. Pwede nga. Diyan ko. Gusto mo pakita ko Talaga sa'yo yung ako ticket ko? Gusto mo pakita ko sa'yo yung ticket ko? 2 a.m. flight ko. 27. Ikaw na kasi sa mundo. Trusted. Saan ba? Alam nga, ito sa Palayan. Siyempre sa airport. Terminal 3. Akala ko sa damuhan eh. Ako ng Sa balot. Talahib. Sa Talahib. Sa Talahib. Magkita tayo kung saan may talahiban. Favorite spot Baka susunduin siya ng asawa niya. Nag-21 na tamsakdan daw, sabi ni Kamigin Vines. Ngayon lang nagtamsa, kanina pa siya dyan. Bugbugin ko yan si Papa Dutdut eh. Ikaw na nga susundo. Parang hindi ko nakikita si ano yan? Saan yung Christine ba yon? Yung kasama nyo? Ay, yung ano nyo? Ka-group nyo? Pupunta ako kay kay Yorme, pero busy lang. Hindi ako nagko-comment. Uy, gabi na, Papa Dudut, pati ka pa natutulog. O, tapos yung tinatawagan ni Trivians. Kaya nga. Sumasagot. Totoo talaga, sis, uwi ka na. Hindi Biyak ka maniwala eh. Patulit-ulit talaga to si ano. It's me, Teddy Awi. It's me, Teddy. Ikaw rin, uwi ka na rin. Ako? Tres Chels. Hindi, kasi ayoko ta makita. Ay, ang sama, nakikita mo ako dito. Ang sama mo. Wait lang. Ang sama nito. Pungpungin ko to eh. Ba't ka uwi, sis? Ay, tres yan. Di ba nag-resign ako?
ba may bago ka? Nag-resign ako, sis. Nag-resign ka, tapos May na nga ako. hindi ka na babalik dyan. Manage ko na lang yung, yung business ko dyan. I-manage mo na yung business. Mm. Nag-charge po ako sa Get Brown Out whole day. Bukas may gagawin pa akong online class tomorrow. Ba't walang harang pagpasok? Sara rin. O, di pa ako money. Hindi, Akala. Sarah Rindaying, sis, galagyan muna namin ni sis, Chelsea ng bakod para magkaharang. Di ba kikita na tayo 6 gets? Mm-mm. Yay! Inggitin natin si sis. Giti natin si Ba't naman nakahiga ka, bisit? Saan ka ba sa Laguna? Kalamba, Kalawan, Santa Cruz. Kalamba. Kalamba, Kalawan, Mal- Santa Cruz. Mamili kung saan. Malayo ba yun sa may San Pedro? Walang malayo. Lagpas? Hindi nga. Ito naman. Tinatanong ko kasi may kamag-anak sa Kamano. Sa San Pedro? Malapit lang Oo. yun. Pwede kitang alam ko puntahan. yun. Pwede kitang puntahan. Mamotorin ko lang. Malapit lang sa Liliw, Laguna. Sama ako. Oo, malapit lang. Liliw. Ay, ganun. Sorry, hindi ko po alam. Pares pala tayo. Okay lang yan, Sarah. Nanginginig ako. Sandali, magja-jacket ako. Malapit lang sa Ano ba Liliw, temperature namin Laguna. Sama ako. Alam mo, nandito siya, no? Si Raymart PH. Pumunta ka dito. 15 pala kami. Ba't nanginginig ako? 15 lang pala. 15 ng alin? Temperature, 15. Ay, baka may ano ka dyan? May electric fan. Wala. Binuksan ko kasi yung bintana. Medyo mahangin sa labas. O kaya malamig. Nawala si Pero Si nag-jacket Tres. lang talaga ako pag below 12. Hmm. Ayan, magtamsak ulit ako. Ipinasok ko si Sinita dyan. Chinita. Kailan ang uwi mo? Anong oras? Kailan mo uwi mo? Anong oras? 2 a.m. 2 a.m. flight ko. 2 a.m. 2 Ay, a.m. ganon. Sorry, di po ko alam parehas pala tayo. Anong parehas kayo? Hindi pa money. Price ko morning. Okay. Kain tayo sopas. Uy, favorite ko yan. Nagluto kanina. Wow. Chamba. Sa lahat ng mga handaan, sopas ang hindi ko paborito. Sorry naman. Favorite Kasi ko yun. kasi sabaw lang gusto ko dyan. Handaan? Mm-mm. Sige, sumbagay na lang. Sumbagay daw. Sino ba susundo sa'yo, sis? Ikaw nga! Ay, ano? Tres yan. Wala, ikaw, antayin kita. Kasi Papa Dot. Bisaya, sumbagay. Bisaya ka rin ba, sis Sarah? Bisaya ka din? Siguro Bisaya yan kasi naiintindihan niya yung sumbagay eh. Kahit naman ako hindi Bisaya, Hindi naiintindihan ko yun. hindi naman kasi buong sumbagay yun. Ay, ano ba? Paano ba? Sumbagay. Wala na si Yap Surigao. Akala ko Surigao, Diyos ko. Surigao daw siya. Yap, Surigao. Nawala na si J Moments, nawala na si Hindi ko na siya ma-mention eh. Tulog na yun. Nakatulog na ang ating Photographer. Nakakamiss na yung Spartan.
Bigla ang ng ano, no? Bigla na lang na parang ang Alam mo tamlay dun ng sa tao. alam mo dun sa Team Organic, ang tagal ko rin naka-move on dun sa Team Organic. Ang ano ko doon, ang nakakaano ko pa sa Team Organic, si ano, Sandali, si silipin ko Myla. lang ang alaga ko. Sino? Si Myla. Nakakasab Oo. Sandali, silipin ko lang muna yung mga alaga ko ha, tapos iihi ako. Sige, unahin mo yung alaga mo. Silipin ko Busy mga ba? anak ko. Wait lang ha. Sige lang, silipin mo yung alaga mo. Anong oras na dyan, ano? 3 chills. 12:06 dyan, di ba? 8:06 dito. Maaga pa. Maaga pa para bukas. Si Raymark PH, magpapaalaga na rin daw siya. Kanino? Kay Tres Chels? Kay Hazel, kay Hazel. Kay Hazel? Ang ganda nung ano, no? Yung ano niya, ka-partner. Ang galing naman gumawa ni ano, ni Raymark ng short film. Raymark PH, tanongin mo ko Ate Teddy kung ano ang oras dito. Baka magkaiba tayo. Hazel, di po si Ano ba? Di po si Ano ba? Hazel o Hazel? Di po si Hazel yon. Sino yun? Siya. Ayun ang pangalan, di ba? Lamig. Mag-jacket ka kasi. Wow, Totoy Vivo. Oo, nandiyan pa pala si ano eh. Si Sis Gemma, hindi pa tulog. Ay, Sis Gemma, matulog ka na. Stay malakas. Nilalamig talaga ako. Nagpalit pa kasi ng short. Nagpalit kasi ng short. Ayan tuloy. Warm hug. O sige, ikaw na. Ba't nag-ano ka na? Nagsarado ka na. Makikita yung subo ko. Okay lang yan. Tayo-tayo lang nandito eh. Ayaw mo sila dyan. Pipicturean niya ni Sis Gemma, kaya ayoko. Kaya pala. Photographer. Hi mo na kayo sa akin, Teddy. Hi, Teddy. Good night, Raymark. God bless. Nantok na ako Gawin lang natin 2 hours, tapos tulog na tayo.
Sige lang, ano, papalutot. Good night, good night. Tayo magpakita, sis Chels. Ano ba yan? May photographer dyan sa baba. Ano ka ba? Ayaw niya makunan yung nakain. Mag-scandal pa ako. Mabiral yan. Si Sis Bian, si Tres Bians, parang hindi tayo nakausap, no? Ewan ko saan nakatingin. Hindi, Saan dito ako ba? nakatingin. Oo, dito. Andiyan kayo. Dito ako nagbabasa ng comment. Diyan ako nagbabasa ng comment. Si Teddy nga, pahiga-higa lang eh. Relax na relax talaga siya eh. Diba? Relax na relax. Mga sisi, sip na po Sleep na po ako, ako. ha? Good Night night. po. See you tomorrow kay Yorme. Busy ako bukas. Di ako makapunta kay Yorme. Bahala siya sa buhay niya. Pag-iisipan ko rin kung pupunta ako kay Yorme. Pag-iisipan ko rin. Kasi kasi panakiputas niya lang ako. Uy, charot lang. Kaya pag-iisipan ko talaga. Grabe si panakibutas. Para may Oh, butas diba? si tatang. Hindi. Hindi diba lagi niyang sinasabi na, There's something. ay, ayaw naman ako ni Chelsea, si Bianca na lang talaga yung yung love ko. O, diba? Bakit butas? Anak ng terapya. Diba, Sarah? Uy! Hoy, si Chelsea, grabe ka sa akin. Awi. Ikaw lang talaga pinupuntahan nun. Patay na panay, busy na lang, sumbong ko talaga kayo. Oo, busy ako bukas. meron kaming tawag dito. May program kasi sa school. Hindi pwede mag-book. Ako pag-iisipan ko talaga. Siguro magtamsak ako or pero hindi ako magstay. May taga-sumbong. Oo. Oh, magsumbong ka, Sarah, samahan pa kita. Sabihin mo kung anong oras ka magsusumbong, samahan kita. Ngayon, ko ha. Kuya Yorme, busy po ako bukas ha. Baka hindi po ako makapunta sa LS mo. Tapos sabihin mo rin. Si Bianca diba? daw busy bukas. Sabihin mo dali. Si din po, si Sis Bians, kasi day off mo niya, maghahakot po siya ng Kasi di ba Maghahakot ako flight ng mga niya. gamit ko. So, baka busy po rin siya bukas. Salamat po. Si Bian, sabihin ko, panakit si Sir. Oy, Sarah rin daw yung umayos ka, pepektusan kita. Ako yung panakit Bian, butas na. sabihin ko panakit si Sir. Panakit si Sir? Hindi, ako yung panakit butas niya. Pagkatapos ng lahat ng ginawa ko para sa kanya, Hindi pa ako lasing ha. Si Bian, sabihin ko panakit si Sir. Ba't ka nag-explain? Pagkatapos, binigay ko ng lahat, kulang ko pala. Ganun talaga. We can please everyone. Ayaw pang basahin ni Tatang busy rin siya. Kala nyo kayo rin busy oh. Hindi, sabi ni Sarah, si Bian, sabihin ko, panakip si Sir, hehe. Ayan, lasing na, hehe, hugot na. Naka-record yan. Naka-record daw, lagot kayo. Joke lang yun ah. Joke lang bigla eh. Hindi naman, alam mo si Sarah, hindi naman ako, hindi naman kami takot kay Tatang. Siya ang matakot. Sabi ganun. Kasi kami, dati nang takot, sanay kaming iwanan. Umiyak ka na, Tres Bias, bakit? Ba't ka umiiyak?
Kasi isusumbong ka. Uy, joke lang yun. Huwag kang umiyak. Ano ka ba? Ba't ka umiiyak? La. Panakibutas na lamang. Nag-iyak na, patay na, lagot. Wala ka. Lagot ka. Ikaw, Lagot. Miss Sarah, lagot ka, Lagot. umiyak. Bahala ka dyan. Sige, record mo, Sarah. Record mo. Ba't ka umiyak, sis? Ano ba? Kasi nga, May ganun. isusumbong siya. Isumbong kasi ako eh. Isusumbong kasi siya. Ito naman Ngayon nga lang. parang... Ngayon nga lang ako Bata nagpakita lang, ng Peng. sumbong ka. Ha? Tawagan ko si Sir, sabihin ko, papasok siya dito ha. Hindi, nakapasok na siya kanina, si Tatang dito. Sige, sabihin mo pa. Hindi ka na sasagutin nun kasi problema tulog na siguro yun. Tulog na yun. Gantong oras tulog na yun. 12:16 a.m. now. Tulog na yun. Pero, 9, sis, 10, 11, yan, 12, bakit ka umiyak? Ha? Wala! Bigla-bigla ka na lang kasi umiiyak. Hindi namin alam. Alam mo, kaya nga nag-ennis tayo at para mag-inom. Hindi umiyak. Kaya nga. Tawagan mo na, Miss Sarah. Sige na, para nandito pa kami kasi mamaya mag-end na kami. Hindi na siya makaabot. Iwanan ka na namin, Sarah. Bahala ka dyan. Sara. Si Sara ang nagpaiyak kay ano. Si Sarah Muting Prinsesa. Asa si Becky? Nagbabalot na naman ng mga potato. Patatas. Ala, paano na yan? Hala, paano na yan? Tawagan mo si, Lagot si ka. Tatang. Lagot ka. Hala, umiyak talaga siya. Ay, naku. Hala ka, Miss Sarah. Matutulog kang mayroong kang Iisipin. matutulog ka- Oo, hindi ka makakatulog. Laka. Kasi nagpaiyak ka ng ano, ng bata. Pinayak ako ni Sarah. Hala ka. Lagot ka. Iiyak si Sara. Akit ka dito, umiyak ka rin. Laka, Sarah. Dampayan mo siya. Panakibutas daw, ha? Ano ba yan? Ayaw ko na. Bahala ka. Ikaw nagsimula, tas aayaw ka. Bahala ka dyan, si Sarah. Ay, sorry naman po. Aba, ayaw ko na. Ala, lagot ka. Lagot ka. Akit ka dito. Laka, sorry ka. Ikaw ang patay Wala, ngayon yan kay na. Miss Sarah, ikaw ngayon ang patay kay Tatang kasi nagpaiyak ka. Laka. God. Ikaw ay susumbong ngayon. Sumbong ko nga. Teka lang, ha. Ay, hindi na. Kuya Yorme, si Miss Sarah, pinaiyak si si Bians. Halika, dali. Ala, umiiyak na. Ala, lagot ka talaga, Miss Sarah. Ala ka, talaga. Ala, Miss Sarah. Kasalanan dyan. Ala. Aba, sir, wala sir, akong kasalanan dyan. Sino bang sir mo dyan? Wala pa naman si Tatang. Wala po dito lalaki.
na yata si Miss Sarah lasing. Ala, Kuya Nestor, oh, si Miss Sarah pinayak si Shawarap Bians. po sa lahat. Kuya Nestor, Shawarap. oh, pinayak si Sis Bians ni Miss Sarah. Oh, tinan mo, oh. Kuya NSB, pinayak ako ni Sarah. Oh, laka. Bukas huwag kang magpakita kay Kuya Yorme. Patay ka. Kakauwi lang. Huwag ka na mag-explain, Kuya Nestor. Sabi ganun. Nahiya na ako. Tulog na yata si Tatang. Hindi na ano. Alis na ako, ayoko na, sorry naman. Sabi ni Sarah. Wow. Sa kakaalis ngayon, Miss Sarah. Ba't ganon? Wag. Bala ka. Huwag ganyan. Huwag ganyan. Bala ka, Bakit Miss ka dito? Sarah. Umiyak ka rin. Bawi-bawi rin. Bahala ka dyan, Miss Sarah. Ba't inokray mo na naman yan, my dear? Kaya pala hindi sumasagot, naka-live siya. Ala, Miss Sarah, akyat nga ako kay Tatang. Sabi ko, Tatang, si Miss Sarah, pinayak si Chamberela. Si Bians. Laka. Lagot Naka-live ka. din? Pinag-live si Chamberela. Okay ka na lang? Sis Bian? Ano ako? Okay lang ako. Ba't ka umiyak? Ganun Sumo talaga. kita. Kuya, pinayak ni Sarah si Sis Bians. Mag-comment nga ako doon, pupunta yun dito. Miss Sarah, o diyan ka lang ha, Miss Sarah. Umalis na. Miss Sarah, diyan ka lang. Nako. Hala, alis na ako. Ayoko na, sorry. Umalis na. Hala, ba't inokray naman mo naman yan, my dear? Miss Sarah, laka. Patay ka, Miss Sarah. Ayun na, sir, shout out. Ayun, si Sarah. Hala, sir. Grabe makadot-dot gitil na gitil Sabi ko, at Sarah, arindayin, sir ka dyan. Nagpaiyak ka, uy. Sir, wala akong kasalanan. Sabi ko, Sarah. Huwag ka na mag-explain. Sarah, ikaw lang nagpaiyak sa my dear ko. Sabi ni Kuya Nestor. Si Bians, sorry na. Sabihin ko, nandiyan pa pala si Tatang. Mag-caps lock nga ako. Sir, wala akong kasalanan. Sabi ko, Kuya Yorme, PM send po si Sarah kasi. Galit na galit eh.
Sarah, ikaw lang nagpayak kay my dear. My dear, my dear. Ha? Ayaw niyang pansin eh. Kuya Yorme, oy! Dedma? My dear Teddy, dinamay mo pa talaga si Teddy Bear sa premiere mo. Ipit na ipit sa'yo eh. Ganun talaga. Umiiyak ka, be? Ay, umiiyak ka? Bakit? Bakit? Is bias. Okay ka lang? Sige, labas mo lang yan. Okay lang ako. Ano ba kayo? Ha? Alis na ako doon. Saan? Kay Yorme. Kayo muna. Mamaya na ako bibigay sa kanya. Hindi pa matulog si Yorme eh. Adik yan dati si Tatang. Adik yan dati. Bakit? Grabe. Nagbago na lang siya. Walang pagod si Walang pagod si Yorme. Nagbago na lang siya. Nung nakilala na si Mayora, nagbago na siya. Pero dating adik yan. Mas maganda yun, nagbago. Sabi, ay, nakasimangot si Sir, patay ka. Sabi ko kay Sarah, kaya nakasimangot yan. Bakit kaya nakasimangot to si Tatang? Hindi siya makapagsalita, di ba? Kasi anong oras na sa kanila? Hindi siya makapagsalita. Hindi. Sana walang ganda, no? Ba't ang ganda ni Teddy? Namula ka pa? Umiiyak ka na nga dyan. Hindi, ba't ang ganda mo nga si Teddy? Ano? Tapos si Chels ang puti. Bakit? Hindi ako maputi, gawa ng tawag ilaw lang talaga. Pag nakita niyo ako sa personal ako, Ako lang yung pangit sa ating tatlo. Oh? Ka dyan? Puti nga ni Sis Chels. hindi, sa ano lang talaga yan, sa ilaw. Pero hindi ako maputi. Natawa ko kay Patay mo kay ilaw. Natawa ko kay Fish Bayot. Yung sabi niya naka-chinsansu ka daw. Ano daw? Naka-chinsansu. Sino? Ikaw, di ba sabi ni Fish Bayot noon, naka-chinsansu? Hindi ko na Hindi, sinabi niya yun. Sabi ko, parang bakla talaga to. Kasi ang lakas niya mang urat, di ba? Parang galit si Tatang, ba't kaya? Baka narinig tayo. Patay. Wala mo siya. Sabi, naka-BG lang pala. Okay. Wala naman tayong masamang sinabi, di ba? Hindi, kasi yung busy tayo. Busy saan?
Busy tayo bukas. Diyos ko, yun lang eh. Di yan. Sana all na mapag-LS ni Yorme, no? Pero alam mo yung, nakakahiya rin kasi sa kanya kasi tinan mo wala siyang pahinga. Ba't hindi na nag-LS, si Ate Christine? Busy siya eh. Busy yan. Mm. Taga ano din ba dito yun? Taga Manila? Mm. Ha? Oo. Sa hotel siya. Grabe, 5:30 na. Saan Wala pang tulog si Yorme. Sanay sa puyatan. Kasi pag din niya, no? Parang si, Oo. si Sis Chels. Tapos bukas Anong masipag sa akin? masipag kang Romonda. Oo, Romonda. Parang kang barangay Tanod. tanod. Magkano sahod mo sa sa Tanod, Sis Chels? Free lang kasi mahina naman ang tinatanudan ko. Minsan minsan din naman lugi pa ako kasi hindi rin naman siya rumoronda sa akin. Wala, nandiyan pa rin si, si Sis Jemay. Hindi nagsasama. Chinita. Tapos magka-comment siya. Duh, bigla ko natawa dyan. Lulukan na. My dear. My dear. Si Ali pumunta doon? Doon. Shadow Sabi ni Sarah, sir, nag-iiyakan mga lasing na. Nasaan? Si Sarah, andun kay, bahala ka dyan. Nawala na si Kuya, nawala na si Kuya Sino? NSD. Si Kuya NSD. Nawala na si Kuya. Nantok na ako? Ako rin. Gusto ko nang pumikit. Kaya lang mag-impake pa ako.
Kaya sabi ko sa inyo, di ba, hindi ako matutulog ngayon. Guys, hanggang. Matulog na tayo. Saka lang oras na ba? Sige. Good night. 8:35 Good night. na, sis. Good night. Love you all. Good Ito nga, night. Good night. Love you. 12:35 Bye. na. Bye-bye! Salamat, salamat. Bye. Love you. Rest Love you. steady. Ingat, ingat, ingat. Ingat kayo palagi. Bye-bye. Mag-alas ka bukas this, Trestel. Now, Bakit? mag-aalas ako pero hindi ako aakyat. Ano kaya yun? Yung kagaya kay Chamberella. Ano ba yan? Okay lang yan. Good night na sa inyo. Bye. Good night. Huling picture, Bye-bye. huling picture. Hoy, huling picture. Aba. Ay, sige, sige. Okay na. Bye-bye. Bye. Bilis at papunta na si